wala pa rin energy, no? Tungkol saan ba tong vlog na to? Dahil dun sa pandemic, nag-stop yung operation nung company ko mula March siguro. Wala katapusan siguro nung March. Tapos, ngayong June 1, pabrika kami. So, gusto ko lang i-vlog. Bakit ba? So, waliligo lang ako. Kita nyo, pawis na. 8 na. Paano pa kaya mamaya? Medyo malamig yung temperatura ngayong umaga. Paano pa kaya mamaya nitong tanghali? Takang pawis ko nito, sigurado. So, yun lang. Baliligo na muna ako. Tapos, punta tayo sa office. So, ayun, no? Parang wala nagbago. Parang hindi ako naligo. Tagakta ko. Puta, patay tayo talaga nito mamaya tanghali. So, siguro mamaya na lang ulit pag nandun ako sa office. Napakadaming steps. Yeah. Cecil. Basag ang windshield. Ay, windshield. Puta. Side mirror. Simula talaga nung nag-exercise ako tuwing umaga. Mas madali na akong pinagpapawisan. Good luck talaga sa akin mamaya, boy. So, kung mapapansin nyo, sobrang dilim. Sobrang dilim. Kung mapapansin nyo, nakamas ako. Para na isa na rin to sa mga naging essential na damit. Essential na bagay na kailangan mo suotin. Na parang damit nga. Yun pala yung gusto kong sabihin. Ganda ng tulog ah. So, as usual, ako inuuna dito. Anong oras ba? 7:22 pa lang. Alas 8 yung pasok ko. Pero, ina-effortan ko talaga na pumasok ng maaga dito. Kasi ako rin naging isang Pinoy. Siyempre, alam naman natin yung Filipino time. As a foreigner, gusto ko lang mag-set ng parang standard or kung ano ba yung mga Pinoy. Parang ganun. Hindi naman siya standard. Kasi kung maliit ka, mapakialam ko sa'yo, magpalit ka. Mamaya, malalaman kung anong mga gagawin ko. Sobrang tagal din nun ha. Halos 3 months? Hindi naman. 2 months? 2 months akong wala dito. Dahil makababa pa naman yung hantayin, kwento ko muna sa inyo yung role ko dito sa company namin. Isa akong IT specialist. Na-handle ko yung web designs, websites, lahat regarding sa websites, sa apps, sa designs, all-in-one ako eh. Kung ba pwede rin ako sa designs, pwede rin ako sa marketing, sa social media marketing. Pero yung main job ko talaga is sa website tsaka sa mga apps. Yung company ko is real estate company. Very important yung marketing doon. Lahat naman siguro sa lahat, kahit anong business eh. Sobrang important ng marketing. Kaya tinatakil ko na rin yan kahit ang main job ko lang is for websites. Bukas na yung office. Hindi ko nakita. Kaya nagbukas na yung office. Pero inaantay ko yung tarupa ko. Si Sarin o kaya si Supek, inaantay ko sila bago ako pumasok. Mamaya malalaman kung anong papagawa sa akin ko. Kung i-orient muna ako kung ano yung current situation ng company tsaka current situation ng mga gagawin ko dito sa office. Kasi sinabi ko nga rin na ba, company namin is real estate. Pero yung first floor namin ginawa na siyang convenience store. Siyempre, para pumasel yung may-ari, para siguro magkaroon sila ng profits sa loob ng pandemic. So yun, mamaya na lang ulit. Update ko kayo kung anong meron or kung dumating man si Sarinos Supek. Papakita ko sila sa inyo. Hey, say hi, man! Say hi! Hi. You look stupid. What is that? Oh, you don't have any. I have downstairs. Ashtray. I think I have downstairs. Where? At the back? Last time. Yeah. The red one. I think I have. Or maybe Madam throw it already. But I don't know. So nakaupo si Master Supek. Pero wala pa rin siya. Nung oras na. Check natin yung oras. Oh, 8:06. 8:06. Wala pa rin siya. Kakantuwa na mga sir. Look at the hairstyle, bro. Double chin is popping, bro. God damn. Kakatapos ko lang mag-setup ng computer ko dito. Ito naman yan. Bro, assistant CEO, yeah. Yeah.
May meeting sila. So ikaw, tamang chill ka lang. Assistant CEO, yeah. Yes! What's up, bro? You look stupid! You look stupid, bro. Shut up. Sorry. Eat! Balik na naman ulit tayo dito sa aking desk. Busog na. Oo, payat pala. So, papakita ko sa inyo kung ano ba yung pinag-aagawa ko ngayong araw. Ito yung pinag-aagawa ko buong araw. Bro, you're just watching memes all day. Parang first day uli sa trabaho eh. Ganto lang ako dati. Tamang tambay-tambay ka lang sa second floor. Pag hindi pa ako pumayat dito sa pinag-aagawa nito. Tingnan mo naman yan, men. Tingnan mo naman yan. Gusto naman ito. May challenge yung tubig. Pumilita. Di ako kasya, boss. Puta, nagkasya ako dun. Gago na. Wala na akong balikan. Para lang dito sa tubig na to. Bye-bye. Chick boy! Mag-isa na lang ako ngayon dito. Iniwan ako ni Sarin, iniwan ako ni Supek. Ayoko nang bumaba, mamaya na ako bababa. Pag uwi na talaga ako. So yun ang tour. Tutor ko ay sa office. Gagayahin ko yung pag-ano ni Kong. Yung pag-i-introduce niya ng mga shits. Merong electric pan, table ulit, may mouse, may keyboard, may panyong madumi, may may tubig ulit. Oh, bawal to. May tubig ulit. May monitor, may CPU, may AVR, may printer. Ang guwahing hindi ko maintindihan. May laptop, may bag, may charger, may video ni Supik, may CR, may ilaw, may kurtina uli, may bintana, may awang. Andito na lahat. Ikaw na lang ang wala. Ito yung naubos kong tubig ngayong araw. Stay hydrated, kids. Nice message. May message pa. Time check, alas 5 na, uwian na. Matik na, mawawala na lang ako bigla sa office. Sara natin to. Exercise ulit. Hayop na ito. See? Ilang oras kaya nga abutin pa uwi? Time check natin. Alas 5, no? Sakto, mawawala na ako. Mawawala na ako dito sa office. Alas 5. Nauli ako sa kwarto ko. Ito ko natatapusin yung vlog. 5:48. Mabilis, boss. Mabilis. Kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka naman, boss. Libre lang yan eh. Pati like, tsaka share. Libre rin yan, sir. Yung first half ng 2020, nakakalungkot. Entering na tayo ng second half ng 2020. So, bugan na natin lahat dito. Let's go! Bye-bye.